Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicoliala and Diego Bandido. Ganun po ba talaga kapag tumatanda na? Aray. Kasi po dati kaming nung magjowa pa lang kami ng aking asawa, nasaan na ba yung message niya? Ayun. Nung magjowa pa lang kami ng aking asawa, lagi po kaming nag-iinom. Ay! Ngayon, nang kami po ay mag-asawa na, nabasa ko kasi ito kanina, ngayon nang kami po ay magka-asawa na, iba na po ang mga trip namin. Ayaw na po namin ng mga maiingay na concert, gusto na po namin ng mga coffee dates. But there are times na feeling ko nakakamiss din po yung pag-iinom. Ay. Yun lang, gusto ko lang pong i-share na ganun ba talaga kapag tumatanda? Ayan. Tama. Thank you po. God bless. God bless you too. Ay nako, ako nga dati ito yung katotohanan talaga sa lahat. Nung araw, kung naabutan niyo po to, uso po yung ringtone. Diba? Natatandaan ko dati, kaming dalawa ni Chris Choper, meron kaming ringback tune. Meron kaming ringback tune, tapos merong ringtone, Yes. ganyan, diba? Tapos gustong-gusto natin yan, yung mga tunog na ganyan. There was a time na ganyan. At kung naabutan mo yung ringback tune at ringtone, malamang may gout ka na! Kung naabutan mo yung ringback tune, di ba? So there was a time na talagang gusto ko yan, yung talagang tumutunog yung telepono ko ng malakas. Kung dati kasi uso kanta yung pwede mong maging yung tunog Yes, ng pag may tumatawag, ganyan. Ngayon kasi usually kung ano yung generic na tunog ng cellphones, di ba? And whether it's Android or Apple, ganyan. Pero ako noon yun. Tas nung medyo as nag-age na ganyan, ayoko na lagi naka-silent phone ko. Promise. Kaya nga, minsan pasensya na po sa lahat ng mga rider na hindi ko po agad nasasagot ang inyong mga tawag. Naka-silent po yung phone ng tita. Diba? So, in other words, ganun po talaga. Ayaw mo na ng loud. Ayaw mo na ng loud. Dadating talaga yung ganong klase mga eksena. Dati kapag halimbawa gumigimik tayo, hindi naman tayo matagal sa preparation eh. 'Di ba? Konting suklay, blower, lipstick. Ay, hindi ka pala nagbo-blower, hindi ka na nag-lipstick. Hindi na naman ako makarelate. Hindi ka naman na nakarelate doon sa blower, di ba? Nakakahiya naman sa may-ari ng Super Barbershop na nandito ngayon. Oo nga pala, shout out, di ba? Di ba there was a time na ganun tayo katindi na gusto nating gumimik pero hindi natin kailangan ng mahabang preparation. Ngayon kasi yung mga pagka tumatanda ka na, at ito napansin ko sa akin papatugtog muna ako ng music na nakakakalma. Sisindi ko ng kaldilang nakakakalma. Yun yung mga ritual. Yan na ang mga ritual, 'di ba? So, talagang nag-change eventually through time, 'di ba? Nagbabago po talaga. So, kung ano man yung season mo ng buhay mo ngayon, i-enjoy mo lang 'yan kasi eventually magpapalit din talaga ng season eh. Ganun naman talaga, 'di ba? Parang sa Pilipinas may tag ulan at ngayon ay tag-init, pero laging hirap, 'di ba? 'Di ba may mga ganun, it changes. So sa inyo mag-asawa kung dati ganyan ang bonding ninyo, ngayon iba na, ganun talaga. Kung nami-miss niyo, may every now and then gumimik pa rin kayo, Ako ganun. naman kasi naniniwala naman ako na yung that kind of person natin nandun pa rin din eh. Yes. Kaya sa amin may switch kami, kaya Correct, minsan correct. pag nag-ingay,
nabubuksan din namin ni Nicole pakasama dito. Tama. Naiiwan nga yung mga bata Ay, naku, naiiwan yung mga bata pag Oo. inuman. Yung Ay, mga naku. party animal mode namin. Correct! Naaalala namin ni Diego Bandido kung sino talaga kami. Pag may inuman dito, Oo. natatandaan namin kung sino kami dati, 'di ba? It's still there Oo, somewhere nandun somehow. nandun pa rin siya eh. Natutulog lang din talaga siya at Oo. some point kasi hindi mo siya kailangan for that particular Oo. season, Kasi 'di nag-iba ba? na yung dynamics mo. Oo. Like may pamilya ka na, may mga Tama, anak na. correct. Pero nandyan pa rin din yan. Tama. Katulad dati isa sa mga unang concert na napanood ko kasama yung asawa ko was Pussycat Dolls. So yung Pussycat Dolls na yan, na standing yan. Oho. Nakatayo lahat ng tao dyan, ganon. Tapos party talaga. Ano pa lang kami, hindi pa kami mag-asawa nun. Oho. Ngayon, kapag ka meron kaming papanoorin, ang unang consideration, nakatayo ba? Kasi kung nakatayo, ayoko na. Kasi nagbabago! Nagbabago talaga siya. Ganun talaga. Huwag mong isiping hindi na kayo cool. Correct. Siguro at your age, yan na yung mga cool sa inyo, di ba? At during that time when you were younger, yun yung cool. Nakatayo lagi, ganyan. It happens talaga. Okay Kaya lang yan. maganda din balikan yung nakaraan para i-refresh nyo rin din yung samahan ninyo. Correct, 'di ba? Tsaka maganda pagkwentuhan. Correct. And there's nothing wrong with aging, ha. Ang importante is kung paano mo mamamanage yung pag-age. Ayan. Na. Oh, So ngayon, yung stress. correct, 'di ba? So ngayon, pagpasok ko dito sa booth, meron pong nag-body scan sa akin. Kahit wala pong equipment. So napag-alaman, base lamang sa korte ng Sa aking posture leeg. mo. Oo, Oo. posture mo. Oo. Naka-girdle pa ako niyan, ha. Ibig sabihin pinilit ko pa mag-straight body, 'di ba? Na pag na scan base lamang sa aking leeg na obviously laging mataas ang aking unan. Oh, matas ba unan mo? Oo. Mataas. Kaya parang gano'n, 'di ba? Tapos sa base sa hindi ko nga hindi ko nga naintindihan kung paano niya nakita yung aking hips, wala naman akong hips. Charas. Pero shout out, ayan, sa magpapabago na ng buhay ko. Tama, Sino yung mga kasama natin dito, Jegs? Si Sir Mark, ayan. And? Si Ma'am Honey, ayan. Sir Mark and Miss Honey of anong Sa pangalan ng kanila? Therapeutics Wellness Health Spa. Ayan, tama. Therapeutic and Wellness. Oo. Therapeutic Health and Wellness Alam mo, Spa. Wait! ilang- Spell mo muna yung therapeutic. Basta! Spell ka muna. Ilang league na yung pinatunog dito si Sir Jan. Hala, si Mara. Si diba? Angkol Dagul. Hala! Actually, sobrang busy ko lang po na tong 2 weeks. Pero sinabi ko niyan sa asawa ko. Sabi ko, Daddy, pupunta ako dun ha. Kasi papatunogin yung mga buto-buto ko. Iaalay yung mga yung mga... At yun na yung pwede yung maging bonding moment. Yes. Mag-asawa. And there's nothing wrong with that. Correct. Anong gagawin po natin? Season na po talaga ito ng kwarentahin. Tama. Meron po talaga tayong ginawang mga pag-aabuso sa ating katawan. Na totoo naman yung sinasabi ng mga matatanda na, 'di ba, na merong singil Ayan, naniningil. pagdating ng araw. Kaya importante Ganon. po sa mga ganung edad, pag kwarentahin ka, yung maintenance. Ayan. Maintenance ng yung masahe, yung sa mga muscles natin. Kasi hindi na yung galaw natin, hindi kagaya dati. Di ba nakwento ko one time na dito sa Breakwall sa MOA, Oh. di ba pag bata ka sa utak mo, ay parang ang sarap sumampa. Correct. Tapos sinubukan ko bang, May tumunog. ang sakit asin talaga na Totoo. parang Ay, buti nga, ang yabang mo naman, inattempt. Ako nung nakita ko yung breakwater, ano yun, Oo. basta nakita ko yung Oo. sasampahan mo Oo. sa SM by the Bay yan, Oo. di ba? Nung nakita ko pa lang kung gaano kataas, hindi ko kaya. Hindi ko kayang akyatin, 'di ba? Kasi ganun talaga. Oo. Pag bata ka, kaya mo 'yun eh. 'Di ba? Makakaakyat ka, makakasampa ka. Eventually, talagang may mga trade-off talaga Oo. yung mga pinagagawa nating pag-aabuso sa ating katawan. Diyan na natin na-experience yung expectation versus reality. True. Expectation mo, makakasampa ka, di ba? Nakasampa ka naman, Oo. di Pero ba? ang tagal ko bumaba, hindi nila alam na kasi parang may nabinat na sa likod ko doon. Na parte. O sabi, bumaba ka na, hindi, okay lang ako ganun dito. talaga. So it happens, 'di ba, na may pag-age ng katawan, may Tama. pag-age din in terms of what you like, Aha. 'di ba? Na eventually tingnan niyo Nag-iiba po, din. nag-iiba. Dati 'di ba gusto ninyo kahit Maingay. dumadagundong yung Oo. speaker sa tabi mo, Correct, oo. sa isang bar naririnig mo pa rin yung Yung nagsisigawan kalandian mo. ka. Ha? Ano? 'Di ba? Pero naririnig mo
mo siya. Di ba? Yung nilalandi mo sa tabi, rinig mo siya. Pero ngayon, ayaw mo na. Oo. May speaker na malakas. Teka, wag. Ayaw ko na lang. Oo, Di ba? kasi nag-iba na rin din. Kanina kasi Uncle Dagol, hinila yung tenga niya, tumunog. Totoo? Oo. Hala. Feeling ko maraming tutunog sa akin. Gusto ba nating i-live ang mga patunog ni Nicole Yala? Ayun. So it happens. Yun lang po yun. Just enjoy the journey together whatever your season is. At Tama. hindi lang ito para dun sa nag-PM, kundi para sa lahat. Kung ano po yung season ngayon ng buhay mo, Aha. i-enjoy mo lang. Tama. Kasi alam mo sa totoo, lumilipas din, Correct. natatapos din, ganon. At ganon din. pero kung ganyan na parang namimiss ninyo, pwede naman balikan Yes, pwede. O actually, yun yung magre-refresh sa inyo. Correct. Parang magkakaroon ng random yung Tama. pagsasama. Kasi kung Totoo. minsan nagiging boring na rin din ang pagsasama Routine, na paulit ganon. routine. So, pwede ding balikan yung nakaraan. Correct, 'di ba? So Oo, pwede diba? nating balikan yung mga ganyang mga moments. Alam mo kaming dalawang mag-asawa, trinay na namin yung ilang beses. Ano tayo, bar, tas Oo. inom. Ang ending, papunta pa lang traffic. So nag-iisip na kami. Okay. Magkape na lang tayo. Hindi 'yon. Tapos edi traffic, nakarating naman. Oh. Pagdating doon, walang parking. Oh. Pag walang parking, ayaw na. Alam mo ang ending, laging ganito. Siguro mga 6 times na ito nangyari. Ang ending, massage. Ganito pa kami sa mga anak namin. Guys, we're gonna go home late ha. Like super late. We're just going to have a date. Ganon. Alright. Tapos in our mind talaga, yan ang Magbabar expectation kayo. versus Yeah. reality. Ayun, ang ending, massage. Wala pang hindi kami magtatagal kasi gaano ba naman katagal ang massage, 'di ba? Hindi rin kami magtatagal kasi pagkatapos nun uwi na din Oo. kasi antok na. But it's our season. Oo. Ganun lang 'yon. O para sa amin nga ngayon, 'di ba, si Mrs. naaangkas ko na sa motor. Sabi niya magtagaytay tayo, magkape tayo doon. Wow, ng sabi motor, Sabi ko, oo. sige, pero iniisip ko ngayon kasi nararamdaman ko, 'di ba, bago ng motor, sumasakit yung likod ko. Sabi ko, wait lang, pa-adjustin ko muna katawan ko. Oo, bago kayo magtagaytay O together. kasi iba na naman yung posture ng pag-upo kasi Ayan. sa four Oo, wheels ka. Correct. Maninibago talaga True, lahat. kasi may balance May na. adjustment. May adjustment. Ganun talaga. Ganun po talaga. Lagi po sa life, nag-a-adjust. At lagi po sa life, ever-changing. Correct, oo. Ang importante naman is hindi ka tumitigil. Tama. Diba? Hindi ka Oo. tumitigil. And speaking of hindi pagtigil, hindi tumitigil sa paggawa. Apaka-busy dyan sa Car Club Garage. Ay, oo. Sa Cavite. Shoutout Sir Sobra, Chris. Sir At Chris. lahat ng mga nandyan sa Car Club Garage. Ang lakas ng radyo. Sobra. Oras natin, 12:39 na. Ako pong kumikin ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Was brought